Baka nakita mo na ang mga salitang ito sa website ng isang kumpanya o sa patalastas ng produkto o paggamot. Narito ang ilang facts sa produktong aprobado at hindi aprobado ng FDA. Kasing bisa ng generic na gamot, ang branded na gamot. Magkapareho ang clinical na benepisyo at panganib ng generic na gamot na aprobado ng FDA at katapat na branded. Kinakailangan magkapareho ang generic na gamot at branded na gamot sa dosis, kaligtasan, pagiging mabisa, tapang, katatagan, kalidad at pangangasiwa. Ang bitamina, mineral, herbal at iba pang suplemento ay hindi aprobado ng FDA para gumamot o pumigil ng sakit. Kung nangangako ang supplement ng lunas sa isang problema sa kalusugan, marahil ay hindi ito totoo. Di nag-aaproba ang FDA ng compounded drugs. Ang compounded drugs ay madalas na itinuturing na proseso na pinagsasama, pinaghahalo o binabago ng pharmacist o doktor ang sangkap para gumawa ng mga gamot na tugon sa kailangan ng pasyente. Naobserbahan ng FDA na gumagawa ng ilang compounder ng mali at mapaninlang na pahayag. Hindi aprobado ng FDA ang e-cigarette sa paghinto sa paninigarilyo. Bagamat nakakatulong ang ilang e-cigarette sa mga adult na unti-unting tuluyang huminto o bawasan ng gusto ang paggamit ng mas mapensalang sigarilyo, walang e-cigarette ang aprobado ng FDA bilang pagtulong sa paghinto sa paninigarilyo. Hindi nag-aaproba ang FDA ng pasilidad tulad ng kumpanya ng produktong medikal o provider ng healthcare at opisina ng doktor o laboratorio. Walang sunscreen na hindi tinatabla ng tubig. Nahuhugasan rin kahit ang mga label na water resistant. Sinasabi sa iyo ng mga claim na water resistant na 40 o 80 minuto kung gaano katagal mo maaasahang may protection ka habang nasa tubig. At tandaan, hindi dapat lagyan ng sunscreen ang sanggol na wala pang 6 na buwan. Iiwas lang sila sa araw. Hindi nag-aaproba ang FDA ng kosmetiko. Hindi kailangan ng pag-aaproba ng FDA sa mga sangkap maliban sa ilang kulay at label ng kosmetiko tulad ng pabango, makeup, moisturizer, shampoo, kulay ng buhok, panlinis sa mukha at katawan, at panghanda sa pang-ahit. Ayon sa batas, hindi dapat pinaghahalo o binabago ang tatak ng kosmetiko. Sumasailalim ang mga bakunang aprobado ng FDA sa mahigpit na pagsusuri ng FDA para matiyak na ligtas at epektibo ito. Isa sa prioridad ng FDA ang pagtiyak na nakatutugon ang lahat ng bakuna sa mga pamantayan sa kaligtasan at bisa. Saklaw sa pagtatasa ng FDA sa mga bakuna ng buong life cycle ng paggawa at paggamit dito. Kabilang dito ang mga pag-aaral na isinagawa bago subukan sa mga tao, mga pag-aaral sa panahon ng paggawa at patuloy na pagtatasa pagkatapos maaprubahan at magagamit ang isang bakuna sa US. Bonus fact, walang kaugnayan ang mga bakuna at autism. Hindi suportado ng siyentipikong ebidensya ang kaugnayan ng bakuna at autism. Ang alalahanin na nakadudulot ng autism ang mga bakuna ay nauugnay sa bakuna ng tigdas, beke, rubella at sa mga bakunang naglalaman na may thimerosal. Maraming mapagkakatiwalaang peer-reviewed at siyentipikong pag-aaral mula sa US at iba pang bansa sa buong mundo ang sumusuporta sa kaligtasan ng mga bakunang na may thimerosal. May alalahanin sa kaligtasan ang paggamit ng CBD at ibinebenta ang ilang produkto na may di napatunayang pahayag o nakakapigil ng sakit. Napag-aralan na potensyal na makapinsala ang CBD sa atay, reproductive system ng lalaki at may interaksyon sa mga gamot. Isang produktong CBD lang ang aprobado ng FDA. Isang di-resetang gamot para sa seizure ng mga bata na kaugnay sa ilang partikular na syndrome at sakit. Maantala ang consumer sa pagkuha ng mahalagang pangangalaga gaya ng tamang diagnosis, paggamot at suporta na di napatunayang claim ng produktong CBD. Kumausap ng healthcare professional bago gumamit ng produktong CBD. Responsable ang FDA sa pagprotekto sa kalusugan ng publiko sa pagtiyak sa kaligtasan, bisa at seguridad ng mga pagkain at gamot ng tao at hayop, produktong biolohikal at tabako, kagamitang medikal, kosmetiko at produktong naglalabas ng radiation. Ang kahulugan ng pagsusulong sa kalusugan ng publiko ay nagpapabilis ng inobasyong medikal at nagbibigay ng tumpak at siyentipikong impormasyon. Narito ang FDA para magbigay ng facts at makakatulong ka sa pagbabahagi nito sa komunidad at sa mga mahal mo sa buhay. Para sa info, bisitahin ang fda.gov/rumor control.